Hello and welcome to my video mga paps. Motovice is here. But before we talk about the main topic of this video, I would like to thank you guys for liking and subscribing to my channel. First time ko pong mag-vlog and I will do it on this motorcycle, the Dominar 400. Pasensya na mga paps, wala pa akong external mic sa action cam ko at unfortunately di compatible ang M20 ko for external mic. So ang ginawa ko na lang ay magvo-voice over dito. So salamat sa inyo mga paps, sa mga subscriber ko. I hope na mag-i-improve tayo soon, makapagbili ng bagong action cam para tuloy-tuloy ang ligaya. Proceed na tayo sa topic for today. My personal review and experiences riding this motorcycle. And by the way po mga kagulong, itong motor na to ay second hand na po sa akin. Kulay matte black po siya, 2018 model. Nakuha ko po siya na may 6,200 kilometers na ang takbo o yung odometer niya. So feeling bago pa po, fresh na fresh. And nagamit ko na siya for almost 600 kilometers. At dito po ako naka-experience ng mga advantages and disadvantages sa motor na to. Ang unang itatalakay ko po ay yung pros nito or yung advantages na napansin ko. Una is yung engine power, and ang masasabi ko lang mga paps is very powerful talaga siya. First time ko po sa 373.3cc engine to be exact. Nanibago ako sa power and torque. Hindi po nakakapanghinayang sa budget mong under 170k ay may 400cc ka na. Sa may balak dyan na kumuha ng Dominar at mahilig sa speed and power and for touring, this is very good. The second is yung braking system. Talagang naka-ABS siya. Damang-dama mo talaga. With dual channel ABS, it exceeded my expectations. Iba talaga ang braking kapag naka-ABS. Sobrang stable ng motor mo. Kampante ka sa dinadaanan mo. Kapag malakas yung speed mo at nag-sudden brake ka, very stable ang motor. Ito po yung isang advantage sa price range ng motor na to, yung ABS. May times na galing ako sa 120 kph or over, then nag-sudden brake yung nasa unahan ko, sudden brake din ako, hindi ko na-feel ko sa underbone ko. Unstable na yung handling ng motor, parang nag-skid na talaga yung likuran na tires. Hindi katulad dito na stable talaga yung pag-stop mo. It's very comfortable. The third advantage is the handling and sitting position. Sa height ko na around 5'6", upright siya na slight lean forward ka. Sa long ride experience ko ay walang ngalay sa aking balikat. Design talaga siya for touring, kaya tinawag itong sports tourer. Hindi katulad ng mga underbone ko like yung Raider at Sniper 150. Sumasakit ang bewang ko during long rides. Upright position naman yung Sniper, pero siguro maliit lang ang upuan. Sobra ding malambot ang stock suspension niya. At yung sa Raider, maliit ang upuan, sumasakit ang puwet ko. Siguro nga malaki lang at malapad ang upuan ni Dominar. Isa yun sa advantage for long ride. But all of this are my own opinion or personal experience lang po. Iba-iba pa rin tayo ng preferences. Iba rin kasi ang feeling kapag mataas ka na rider. Now, the fourth pros or advantage of this motorcycle is the slipper clutch. Very smooth talaga pag nagda-downshift ako, and sobrang light pa yung clutch lever niya. I'm very happy and satisfied na like a sudden downshift mo, di talaga maglalak yung tires. Isang advantage sa po yan. At napakaganda po ng performance niyan. And now we go to the last advantage of this motorcycle. Of course, ang headlight napakaganda.
Napakalinaw. Yung illumination niya tuwing gabi, kitang kita mo talaga yung daan. Kung ikukumpara ko siya sa Raider 150 Fi ko na LED na din ang mga headlight, iba pa rin talaga itong Dominar. Napakaliwanag, walang kaba sa gabi. May ibang Dominar 400 users akong nakikita na gumagamit pa rin ng auxiliary light like blue water. Para sa akin, satisfied na ako sa headlight. No need na mag-additional ng lights or anything para sa illumination sa daan. So ngayon mga paps, pag-usapan naman natin yung disadvantages ng Dominar. By the way mga paps, personal experience ko lang to at observation sa motor. Iba-iba pa rin tayo ng preferences, so depende na sa inyo yun. Pero ito, para may insights kayo kung yung gustong bumili ng Dominar, itatakil natin dito kung ano ang disadvantages o yung mga cons niya. So unang napansin ko is yung vibrations. Kumbaga kulang sa engine refinement. Hindi ko alam kung bakit, pero may vibrate talaga siya. Siguro given na single cylinder siya, normal daw yun sa single cylinder na motor. And yung vibration mga paps, in the long term na ginagamit ko siya, parang sa umpisa nakaka-annoy siya. It's annoying, pero at the moment na kumbaga na sasanay ka na, parang normal na lang. Siguro isa sa mga napansin ko kung vibrate siya is yung low speed talaga yung transmission niya at madali lang talagang umabot sa kanyang limiter. By the way, the second cons that I have observed in this motorcycle is yung rev limiter. So una, yung vibrations. Kalawa, itong rev limiter for around 8.5 thousand RPM to 9,000 naglilimit na yung motor. So based sa akin na mahilig ng rektahan, talagang madali lang siya maglilimit. Pero sa top speed naman, 0 to 150 in just 20 seconds or less. Madali lang siya umabot ng top speed niya na 155 to 157. Dahil yun nga mga paps, rev limiter is nasa 8.5 thousand RPM to 9,000 RPM. So sobrang maaga talaga. Malakas yung engine, meron siyang power na ma-deliver sa throttle, ngunit kulang lang yung RPM. At dahil sa rev limiter na around 9,000, yung top speed na nakuha ko is around 157 to 160. Minsan dumating ako sa 157 kph, naglilimit na siya. Tapos minsan dumating ako sa 160. At yung pinakataas na naabot ko is 161 so far. So guys, kung tatanungin nyo ako kung yung 160 ng Dominar at sa 160 ng Raider Fi ko is parang kaya lang ng Raider 150 Fi ko ang Dominar based on speed. To tell you honestly, advance yung Raider. Iba pa rin yung speedometer reading ng malalaking motor like the Dominar. Yung 160 sa Dominar, sobrang lakas na nun. Kumbaga, kung sa Raider yun, nasa 170 kph or above na. Yun. And by the way, na-testing ko na rin ito sa GPS speed. Yung top speed ko na 160. Sa GPS speedometer is 148. So yun mga paps, yun ang kanyang exact speed sa GPS. And now we go to the third cons that I have observed in this motorcycle is that this has stiff suspension. Napaka-bumpy niya talaga. So maganda siya, smooth siya patakbuhin sa mga espalto nga daan. Pero kapag dun sa mga daan na medyo bumpy, napakatagtag talaga. Hindi naman matagtag yung front shock niya, ngunit yung sa rear suspension niya is talagang
stiff. By the way, stock pa itong adjustment ng shock ko sa likuran at nakikita ko naman na meron siyang adjuster. Ma-adjust po siya pero hindi ko pa na-try dahil stick to stock po tayo. At mabuti naman kahit stiff yung suspension na sa likuran, okay naman din yung upuan, malaki, malapad at saka hindi naman matigas dahil sa around 200 kilometers na tinakbo ko, walang sakit sa puwet ko. So okay yun, advantage yun. Yung cons lang is yung suspension. And so far mga paps, yun lang yung nakita kong disadvantage itong Dominar. Based on my riding experience, yun pa lang yung cons na para sa aking opinion ang yung may kulang. Una, yung engine refinement, tapos itong vibrations, and then yung suspension niya matigas. Yun lang. Siguro in the long term masasanay ka rin, or kung ayaw mo talaga madi-discourage ka. Pero still, for this kind of price, it's a value for money. So wala ka nang hahanapin pa. You have already 400cc. All you have to do is to love your bike and improve it. Kung yung mga cons na nakikita mo sa motor, pwede naman natin yung malesen, like suspension. We can upgrade something that is more stable and hindi matagtag, yung malambot. And we can put something that we can lessen the vibration, like upgrading the rear sprocket. Siguro dun tayo mag-adjust. With the performance is good, I like it. It's very fun to ride, even though may vibration, pero nasasanay rin ako. So mga paps, maraming salamat po sa inyong suporta. Sana ay mag-subscribe kayo sa channel ko dahil marami pa tayong mga videos na i-upload soon. And hopefully meron na akong external mic, makapag video vlog na ako on the road. So stay tuned and I hope you like this video. Thank you mga paps, mga uncle, mga amiga o mga amigo, hinaot na kanunay na nagasuporta mo. Bunta, stay tuned sa mga videos na mo abutay. Salamat kayo sa tanan, and more videos to come. Ciao. Motovice is here. Thank you very much. Now I'm signing out.